Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Go, Diego, go! Magandang tanghali! Kumikinang ina! Dear Nicole Yala and Diego Bandido. Napanood ko po kayo kagabi sa labas ng SM Sukat. Grabe, ganun pala ang itsura nyo. Alam mo kapag may nagsasabi sa amin ng grabe, ganyan pala yung itsura nyo, hindi ko malaman kung is this a compliment? Matutuwa ba kami? Mayayamot ba kami? Mapaproud ba kami? Akala ko nga may dugdong nakita ko kayo sa labas ng SM Sukat. Anong ginagawa nyo? Yung pala yung tsura nyo. Pero alam mo, nakakatawa. Sobrang distinct ng boses natin. Particularly tayong mga OG. Anong ibig sabihin ng OG? Yung mga original na nasa radyo, yung mga more than 2 decades na sa industriya, yung boses natin, familiar na sa marami, di ba? Familiar na sa tenga nila. Correct, familiar sa tenga nila. Kaya kahit na nagtataka tayo kapag sinasabi nilang yung boses natin, yung kanilang pahinga, dahil siguro sa familiarity, it feels like home. Kaya yung mga OFW natin, kapag nakatutok sa atin, ang naalala talaga nila, may nagbabalik sa kanila eh. 'Di ba? Kasi it feels like home yung boses natin. In fact, kahapon, may mga several messages ako na natanggap na nandito ka po ba sa SM Sukat? Naririnig ko po kasi yung boses ninyo. So una, gusto po namin magpasalamat sa lahat ng mga tambalanista at mga kabisya natin sa Parañaque, lahat ng mga nakijamming po sa amin sa celebration kagabi sa 28th cityhood anniversary ng Parañaque. Kung saan meron pong hip-hop dance competition na napakaangas. Grabe, yung mga tumblingan. Correct. As in, yung tumbling po nila sa ere, parang mga 16, bago nakababa. Ganon katindi. Tapos, syempre, yung Salambat Festival. Matindi yung Salambat Festival talaga. Grabe. Actually, first time natin, hindi natin ini-expect na ganun pala, pangmalakasan pala. Pang-aliwan fiesta levels, pang-international. Akala natin yung hip-hop, yun na yung talagang pangmalakasan. Warm up lang pala yun. Correct. Alam mo yung hip-hop, wala kaming ibang sinabi kundi, wow, eh! Diba mga gano'n na parang, woo! Gano'n nung Salambat Festival na. Ay, nako talaga. Jaw drop talaga. Ay, talaga. Totoo yung jaw drop. Yung wala ka na lang narinig na at saka tunog. syempre, yung mga pakilamera, ayan, nasusugatan. Nasugatan po ako doon sa isa sa mga props. Paano nangyayang alam? Curious kasi si Nicole, ano to? Paghimas niya alambre, bang! Aray! Dumugo. Pagbaba ko, duguan, di ba? Pero, dun talaga, Jex, yung tataas ng milya-milya, yung respeto mo sa mga street dancers. Kasi kami ni Diego, nakita namin from the side of the stage, yung nangyayari ng malapitan eh. May muntik na mahulog, correct. May mga nahuhulog na nasasalo, may mga headdress, may mga costume na natatanggal. Nadudunggol ng bakal, correct, nadudunggol ng kahoy sa gilid. Di ba? Pero tuloy. Ako, natamaan lang ng alambre. Aray! Ambulansya na sana si Nicole. Muntik pa yung ambulansya dahil doon. Pero kasi ganun ka bongga yung response ng mga taga Parañaque. At saka nakakatuwa, Jex. Mula hanggang sa dulo, nandun si Mayor, si Kuya Edwin at si Ate Kong. Janet. Si Kong nandun din. Diba?
hindi sila umalis. Grabe, As in, sobrang- talagang tutok na tutok sa lahat ng nangyayari. And syempre, gusto natin pasalamatan yung tourism desk. Tourism din, yan. Oo, Maraming salamat, salamat sir. sa Paranaque Tourism kasi kayo po yung also naging dahilan kung bakit nakasama po ang Love Radio doon at nakapag-celebrate po kami ng aming 50th anniversary. Ayan. At saka syempre, pasalamatan din natin si Direk Paul ng iPol Events Production. Alam mo si Direk Paul, natutuwa ako sa kanya. Bakit? Kasi si Direk Paul, alam mo yung, ang dami ko na kasing na-meet na mga direktor during live events. And alam naman po natin na pag live events, madami kasing nangyayari dyan eh. Totoo. Na mga unexpected, na mga kahit pre-practice mo, kahit blinacking mo, meron at merong mangyayari. Itong si Direk Paul, mula una hanggang huli, chill. Chill lang siya. Siguro ganun na lang din Chill. yung dahil love radio Feeling tayo. Feeling ko din. Ganun na lang din yung Ganun tiwala niya. no? Kayo, Oo. bahala na kayo dyan. Correct na kaya nating itawid ano pa man. Dahil professional naman tayo pagdating sa ganyan, di ba? At wala siyang headcom na ginagamit na nagko-communicate Nung una, sa tao. Parang wala siyang senyas-senyas lang. Correct. Ang galing. Oo. Natuwa. Doon lang nagkaroon ng communication yung director po nung event, si Direk Paul. Nung syempre yung salambat na kasi may setup na ng props. Correct. So Oo. kinakailangan yung cue na matagal pala bago mag-umpisa. Unlike sa hip-hop, pagkatapos ng isa intro mo, sunod-sunod Pwedeng na. lang, kaway-kaway lang na game na, yan. di ba? So napakaganda po no naging event na yan kahapon. And we are very happy. Kami po dito sa Love Radio, we're very happy na nakipag-ugnayan tayo sa Paranaque LGU. Ayan. Yan. Hindi namin alam po kung mamaya si Maratoni may boses pa mamaya. Hindi, kasi sigaw niya po kahapon, kagabi. Sa kanya ko na nga binubulungan ko siya, ito sigaw mo. Kasi hindi ko na kaya dahil paus na paus na ako kasi sigaw dun sa mga poging hip-hoppers. Alam mo na, nakakatuwa. So, alam niyo po, dito mo talaga malalaman kapag ka ang isang grupo ay sinusuportahan. Malalaman mo yan eh. Parang katulad ng sa Aliwan Fiesta which is coming very soon. Yun, Ang tabayanan abangan niyo po yan. yan mga kabiso. Malalaman niyo po yung buhos ng suporta ng LGU o kaya ng barangay. Makikita mo yun sa props. Sa props nila, yun yung mga damit na correct, sa mga damit, 'di ba? Makikita mo din at saka mararamdaman mo rin. Mararamdaman mo rin sinusuportahan talaga. Correct, oo. Galing, Sobra. kakatuwa. Kaya maraming salamat muli sa pamunuan sa LGU, sa Tourism Office. Correct, Tourism ng, Office. Paranaque. Kaya Ayan. Kuya Seth, thank you so much. Ayan. At lahat ng mga mababait talagang pinaramdam nyo po sa Love Radio, sa lahat ng members of the Love Radio family that we are a very important part of Ayan. the event. At naniniwala po kami na umpisa pa lang po ito ng Correct. partnership natin, ng Tama. collab. Marami tayong magiging collab in the Yan. future. Oo. Excited na tayo dyan. Ayan, Paranaque, maraming salamat po muli. Yun lang naman yung yun lang naman yung sinabi niya. Ganyan pala ang grabe, ganyan pala ang itsura. Wala naman siyang sinabing kahit pero ito po talaga yung aming itsura. Wala pong pinagkaiba. Wala. Kung anong parang sabog sa ere, ganun din po yung itsura. Medyo sabog din. Correct. Sabi pa na isa nating tambalanisa dito, Dear Nicole Ayala and Diego Bandido, paano po ba maging excited kapag Lunes? Kasi kapag ganitong Lunes, ang tamad-tamad ko po talaga. Dapat ma-excite, di ba? Kasi salamat kay Lord, may trabaho. Pero bakit ganun? Parang di naman ako natutuwa. Katulad ng mga ibang tao na may Lunes. Oo, kasi dapat nakapagpahinga ka, dapat recharge ka na eh. Feeling ko, yun yung dahilan bakit hindi ka ilang mga dahilan bakit hindi excited sa Lunes. Hindi mo talaga trip yung pinagtatrabahuhan mo. Yun. Mahirap yun yung Correct, oo. papasok ka na ang bigat-bigat ng paa mo. Ayan na naman, magtatrabaho Ito na naman, na. makikita ko na naman si ganito, magtatrabaho na naman sa ganon. Hindi mo nakikitaan ng excitement kasi hindi ka masaya dun sa ginagalawan mo. Parang walang thrill na nangyayari. Correct. Di ba? Baka yun, baka may kailangang asikasuhin or pag-isipan na pagdating sa lugar na pinagtatrabahuhan. Baka Ayan. may ganon. Baka mga toxic na boss, toxic Correct, na katrabaho. Totoo, toxic hindi ka na-excite. Hindi ka na-excite. Or di naman kaya, tama yung sinabi ni Jegs kanina. Baka yung weekend kasi, tuwing weekend, hataw ka rin naman Ayun. talaga na Oo. parang wala nang bukas, na parang walang pasok. Correct. Diba? Kaya tuloy, pagdating ng Lunes, ay nako, pagod na pagod. Oo, doon ka palang magre-recover. Dapat kung gusto mong humataw ka ng Friday ng gabi. Yan, ganyan. Tas Saturday. Yan, pwede Slow pa yan.
down na ng Sunday. Kasi Correct. Lord's Day naman yan eh. Tama. Pinapa-slow down din naman talaga Oo. tayo. So baka kaya ka ganun. Oo. Na hindi ka ma-excite pagdating ng Lunes. Oo, syempre, lasing ka kagabi, papasok ka ng Lunes. Tama. Ikaw ba ma-excite? May hangover ka pa? Amoy suka ka pa? Na alam na namin kung ano yung inulam mo kagabi kasi Tama. kasusuka mo lang ng carbonara, 'di ba? Kaya may ganon. Oo. O di naman kaya baka naman nagpakatamad ka masyado nung nakaraang linggo kaya you're dreading or ayaw mo na darating na Lunes kasi yung mga hindi mo trinabaho nung nakaraang linggo haharapin mo ng Oo. lahat. O, Alam mo, diba? malaking factor yung yung kasundo mo yung yung mga katrabaho mo. Totoo yan. Kasi pag nakita mo na, uy, magkukulitan na naman kayo, magkukwentuhan Totoo. na naman kayo. And then, tsaka alam mo, yung sinasabi mo nga, kasundo mo yung katrabaho mo or kilala ka nila, kaya ka nilang saluhin eh. Oo. Remember kagabi nung nandun tayo sa part ng Salambat Festival. Oo. Meron nga nag-message na nakita niya tayo doon, si Miko Loco. Ayan. Ayan. Sabi niya masaya siya kagabi kasi nakita niya tayo doon. So anyways, there was a time na kailangan natin mag-stretch, 'di ba? So naghahanap tayo ng mga contestants. Oho. Tapos nakita ko na si Conyo Bicolano tsaka si Kim Chino tumayo. Akala ko kaya sila tumayo kasi maghanap sila ng contestants. So hindi ko alam kung may nagsabi sa kanila or sila na mismong dalawa yung parang nagkusa. But in other words, nagulat kami ni Diego, bigla silang umakyat para sabihin, binulong sa akin ni Conyo para sabihin na kami muna yung mag-host ng games. Pahinga Yun. muna kayo. Oo. 'Di ba? Kasi ganun yun eh. Kapag ka yung katrabaho mo, Alam niyo yung dynamics correct na eh. ka. Alam niyo yung dynamics ng isa't isa. Hindi mahirap para sa katrabaho na saluhin ka sa mga moments na puyat ka kasi amoy carbonara kang Correct. sinuka, 'di ba? Parang sabihin nila, ay, bahala sa dyan. Oo, 'di ba? Wala namang pakialam diyan eh. Pero kapag ka may pakialam ka, Oo. alam mo yung dynamics, gusto ka ng katrabaho mo, ang dali para sa kanila na Ayan. saluhin ka kapag ka alam nila na kasi ramdam nila yung paus ko talaga Oo. kagabi. So talagang ang sabi nila sa akin, pahinga muna kayo, kami na magpapa-games, 'di ba? Yung ganun ba? Alam, so importante po 'yan ha. Merong mga ibang tao, I know of some people na hindi nila nakikita yung trabaho as a second family, Yes, yes, which is oo. understandable. Oo. Totoo naman, trabaho lang naman talaga ito, source of income. Yan. Pero always think, ang sa akin lang isipin mo, ilang oras yung ginugugol mo Correct. dito sa trabaho. Pag hindi Kinakailangan- mo siya gusto, at hindi mo gusto yung mga kasama mo, ang tagal ng 8 oras. Kailangan i-build mo yung relationship doon na masaya ka doon eh. True. Kasi, di ba, imagine mo, masaya ka na tapos kumikita ka pa. Ayan na nga. Kaysa kumikita ka lang tapos medyo malungkot ka kasi hindi mo trip yung mga Correct. tao, wala kang relationship. Wala lang, Diba? wala namang pilitan. Hindi mo Oo. naman kailangang mahal na mahal mo lahat. Ang Correct. sinasabi lang natin, 'di ba? Isa, maging okay. Maging Oo. okay ka sa mga tao doon. Oo, yung parang hindi mo na nararamdaman na nagtatrabaho ka na kasi True. nai-enjoy mo nga Hindi, eh. tsaka Jegs, yung kapag halimbawa ba, yung ganito, kunyari, sa line of work namin, na may isang napapaos, Oho. it's easy. Kunyari, kami na dalawa ni Diego, may isa sa amin na napaos. Which is ako naman kadalasan. Parang bihirang-bihira, never napaos si Diego Bandido. Parang di ko pa siya narinig na napaos ever talaga sa tanan ng buhay ko. Kasi konting lang yan, manghihina lang yun ng sandali, tapos magre-recharge siya naman siya ulit, diba? Yung madali para sabihin, Jeg, saluhin mo naman ako. Or si Diego na mismo ang magsasabi, huwag ka nang sumigaw. Ayan. Diba? Ganon. Saluhan lang. Tama. Kasama pa rin po ang kumikinang ulo, Diego Bandido. At Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!